Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to our DIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa Gcash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. So guys, pipili muna tayo ng 2 winners of 20 pesos sa video natin na Buzz Break Latest Farming Tricks 2020. So kung binilang nyo yung logo na lumabas na RMDIY, 11 lang yun guys. So ang tamang comment is 11 #RMDIY. Sino kaya ang unang mananalo? So, solid subscriber. Let's pick another winner. So, si Juniels Marzan. So, congrats sa inyo guys. And notify nyo ako sa comment section para mabigay ko yung Gcash prices nyo. So guys, ito po yung proof of payment ng bagong game na pwede nyong kitain sa inyong mga Gcash. So ito guys, bagong game. Wala pa po ito sa Google Play Store pero pwede ito laruin ng mga Android and iPhone user. Ilalagay ko yung link sa description ng video para ma-download nyo po agad. So ayan guys, i-paste nyo lang yung link sa browser nyo. So, ayan, download nyo siya, guys. So, ito, guys, open natin. Then, pagka-install po, mag-register lang. So, click nyo yung register. Then, fill up nyo yung mobile number with a 6-digit password. And may marireceive kayo na verification code, ilalagay nyo lang yun. So ayan, may na-receive na ako agad. Then enter nyo sa referral ID 151310. Then confirm. So ayan na guys, nakapasok na tayo. So guys, paano nga ba makaka-earn dito? So click nyo to muna. Yan. So sign in. So everyday sign in guys, you can earn 1 to 10 pesos free. So click to sign in now. So today is August 25. So click natin guys. So, nakakuha ako ng 5 pesos. So, yung 5 coins dyan, guys, equivalent to 5 pesos. So, ayan, already claimed today. So, everyday check-in, guys, may binibigay sila ng mga chest. Ayan, na may laman na mga coins. So, dyan pa lang may pera na. And ito, click natin yung join group. So, ito guys, may Facebook group na nga po si Happy Game. Ito po yung link. Ayan. And ilalagay ko din po ito sa description ng video para madali nyo rin siyang makita. Or you can search po sa inyong mga Facebook yung Happy Game Distributor Group. And ito, click natin yung lucky code. So, ito guys, ilalagay nyo lang po yung 222333 and you can get 20 pesos instant. So ayan, claim success. Then punta naman tayo dito. Click nyo to guys, yung Be Our Agents. So dito nyo po makikita yung referral code nyo. So click nyo lang yung My Referral, then makikita nyo yung referral ID nyo. So, ito po yung referral ID ko, 151310.
And pwede nyo ilagay sa comment section ng inyong referral para may gumamit din na iba. And mas mapapabilis ang earning nyo. And sa bawat invite, pwede kumita ng 1,000 pesos every day. So kung malaki yung family nyo, pwede nyo silang yayain na mag-happy game. And ito guys, click nyo yung wallet. Ayan. And click nyo yung exchange. Then click identification, verification. So ito guys, fill up nyo lang yung first name, middle name, last name, mobile number, and Gcash number nyo. Ayan, submit nyo guys pagka-fill up nyo. So ayan, successful submission. Please wait for review. Then click natin yung cash in. So guys, para malaro natin to, kailangan natin ng puhunan. Ang suggestion ko guys, pwede nyo gamitin yung kinita nyo sa mga previous video earning app na tinuro namin. So ito guys, cash in. So ang minimum is 200 pesos and ang max is 1,000 pesos. And may charge fee sila na 10 pesos. Pero ang maganda dito guys, may 50 pesos na ibibigay para sa first time top up cash rebate. So ayan guys. And may other amount sila kung gusto mo maglagay ng mas malaki pa. So guys, pag nag-cash in kayo, automatic ibabawas na siya sa verified Gcash number nyo. So ito, magka-cash in ako. So confirm. Then ilalagay lang yung Gcash number. Then may papadala silang authentication code. So ayan. So, ayan. Ibabawas na nila yung 200. So, confirm. So, ayan. Successful. So, ayan. Balik tayo sa home. And, ayan. Nagkaroon na ako ng 265. And, pumasok din yung cash rebate natin na 50 pesos. So, naging 265 siya, guys. So, ito guys, yung mga pwedeng laruin dito. May 3-card poker, Dragon Tiger, Egypt Treasure Slots. And ituturo po yan ni M. Hi guys! Ito pala yung mga tatlong laro na pwede niyong pagkakitaan dito sa Happy Game. Una is yung 3-card poker, tapos Dragon Tiger, and yung Egypt Treasure Slots. Ang madalas na lalaro dito is yung Dragon Tiger at saka yung Egypt Treasure Slots kasi itong 3-card poker meron siyang admission coin na 64 pesos tsaka 124 pesos kagad. Samantalang yung Dragon Tiger, 0 yung admission coin tsaka yung Egypt. Dito muna tayo sa Egypt Treasure Slot. Yan, pinutin lang natin tong quick start. Yan. Para malaman natin kung paano kumita dito, pindutin nyo lang tong drop down dito sa taas. Tapos, pindutin nyo yung I. Yan. Ito yung mga combination na pwede nyong makuha. Tapos, next nyo lang. Ito yung mga pattern na kailangan nyo mabuo para kumita kayo dito. And press nyo lang yung continue. Tapos, try natin mag-bet dito.
ko muna kung hindi ko pa sure kung paano siya talaga gumagana. Kaya dun muna tayo sa pinakamababang bet. 6 pesos. And tapos press ko na tong start. Yan. Base dito, nanalo daw ako ng 4 pesos. Na hindi ko masyado nagigets kung bakit. Pero try ko munang mag-bet ng mas mataas. Baka mas mataas yung chance or mas mataas yung pattern. Yan, start natin ulit. Yun. Nanalo daw ako ng 10. Yan. Try nyo na lang kung ano yung kung paano siya talaga laruin. Hindi ko talaga sure. Doon na tayo sa kabila. Okay. Dito naman tayo sa Dragon Tiger. Quick start lang. Yan. Ang gagawin naman dito ay naglalaban yung Dragon and yung Tiger. Kung mapapansin nyo, merong dalawang baraha dito. Yun, ang paglalabanan lang nila dalawa is kung sino yung mas mataas or tie. Ngayon, ang kailangan mo lang gawin ay mag-bet kung sino yung mananalo or ang pwede mong i-bet dito ay 5 pesos, 10 pesos, 50 pesos, and 100, tapos 200. At ang pinakamataas ay 500 pesos. Then, tayo natin kung kailan siya pwedeng magsimula ulit. Yan. Place your bets, please. Tingnan natin. Try natin magtaya. Dito tayo sa Dragon. 5 pesos lang. 10 pesos. No more bets. 13 point. 8 point. Dragon wing. Nalo tayo ng 10 pesos. Yan. Para malaman naman yung odds kung sino yung madalas na nanalo Place dito, your bets, please. pinutin nyo lang tong button na to. Tapos lalabas itong odds. Madalas na nanalo ngayon is yung Tiger No more bets. 13 point. na 58%. Dragon Tapos wing. 42% lang ang possible na nanalo si Dragon. Yun po. Try ulit Place natin your tumaya. bets, please. 10 pesos na ulit. Dito tayo ngayon kay Tiger. No more bets. 10 point. 3 point. Dragon wing. Talo. Ayun po. Yun lang po lahat ng games dito sa Happy Game. Back to you, R. So ayan, sa pag-withdraw naman guys, click nyo lang yung wallet, then exchange, then click ulit yung exchange. So ito guys, ang minimum to cash out is 300 pesos. So ayan, please enter a number between 300 pesos to 40,000 per transaction. So guys, ayan, papasok yan guys sa Gcash nyo.